Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, June 4. Holdapan sa San Fernando, Pampanga, huli sa CCTV. Mga sospek pinaghahanap pa. Poste, cable ng kuryente, sanhi ng delay sa Tulaok Bridge Project ayon sa kontraktor. Central Luzon, may pinakamaraming kaso ng rabies ngayong 2025. Mas inklusibong edukasyon para sa SPED learners, inaasahan mula sa 36 na guro sa SDO Pampanga. At 3 kabalen, top-notchers sa May 2025 CPALE. Nagpapatuloy na ang trabaho sa Tulaok Bridge Project kasunod ng delay nito, nabunsod ng mga nakaharang na poste at kable ng kuryente. Kompleto na rin ang mga tauhan, materyales at equipment ng kontraktor. Nakapanayam ng CLTV 36 News ang site engineer ng proyekto na si Engineer Ray Carduque ngayong Miyerkules, June 4. Sa naging meeting ng CLTV 36 sa Department of Public Works and Highways Region 3 nitong Biyernes, May 30, nabanggit ng ahensya na formal na sisimula ng Tulaok Bridge Project sa nasabing petsa. Ayon kay Garduque, tuloy-tuloy na ang kanilang trabaho simula nitong nakaraang weekend. Nagpunta na rin umano ang kinatawan ng NGCP upang tignan ng poste. Dito na-discover na may nakaharang na kawad ng kuryente ng Pelco 3 na kailangan munang alisin bago magtanggal ng poste ang NGCP. Sa Sabado, June 10, darating ang Pelco 3 upang linisin ang gawad ng kuryente na inaasahang magdudulot ng power interruption. May nakita rin na linya ng tubig sa binabakbak na bahagi ng tulay na nakakoordinate na sa Water District ng San Simon upang malipat sa lalong madaling panahon. Inililipat na rin daw ang ilang utility companies ang kanilang mga kable na nakasabit sa tulay upang hindi maabala ang kanilang serbisyo tulad ng internet connection. Samantala, mailalagay na raw ang casing ng mga poste na pagtatayuan ng gagawing Tulaok Bridge kung wala ng concrete pavement o kalsada sa ibaba ng nauna nilang winasak na bahagi ng tulay. Sa poll sa CCTV camera ang nangyaring holdapan sa San Fernando, Pampanga at ang mga sospek pinaghahanap pa rin ng PNP. May exclusive report si Justin Dizon. Pauwi na sana sa kanilang tinutuluyan sa Barangay Santa Teresita, San Fernando, Pampanga, ang ating kabalen na si Josh Salvador nitong madaling araw ng Martes, June 3. Galing siya sa trabaho at excited sanang magpahinga matapos ang mahabang araw nang bigla siyang salubungin ng 2 kataong hindi niya kakilala. Naglalakad ang isa habang ang isa naman sakay ng motorsiklo. Maya-maya pa, isa pang motor na sinasakyan ng 2 pakatao ang lumapit sa kanila. Dito na isinakatuparan ang masamang balak na holdupin si Salvador. Kwento ng kanyang partner at barangay kagawad na si Joren Manalo. Tinutukan ng baril ang biktimang si Josh, kaya naman ganun na lamang niya iniabot ang kanyang cellphone at buong bag na naglalaman ng cash, IDs at iba pang mga card. Meron pong mga iilang gamit si Joshua na, which is my partner po, no, na nakita sa isang gasoline station po. Kaso ballpen na lamang po. Then sa tulong po ng barangay kagawad namin, ngayon po kasi may nahanap pa po silang isang. Then ayun po, babalik din po sila kung saan nakita yung ilang gamit para mahanap pa din po yung mga gamit po na nakuha sa partner ko po. Nagpa-blatter at nag-report na umano sa PNP sina Manalo. Pero pakiusap niya sa kapulisan, dagdagan din ang pagroronda sa kanilang lugar, lalo na't malayo ang istasyon ng pulis sa area kahit pa ito mismo ang kabayanan ng San Fernando. If may mga insidente po kaming or insidenteng nagaganap or nangyayari sa barangay namin, yung sa police station po na nasa intersection po talagang una naming nalalapitan. If sa lapit po talaga, yun lang po talagang pinakamalapit na meron kami. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News kay Police Lieutenant Colonel Roy Calulot, hepe ng San Fernando Police, 1 p.m. ng June 4, sinabi nitong ongoing pa ang kanilang pagre-review sa mga CCTV footage para matukoy ang mga suspect. Naghahanap din daw sila ng mga CCTV sa mga establishmento na posibleng nakahagip sa mga holdupper dahil ilang CCTV camera sa barangay ang hindi anya gumagana.
Tiniyak naman ni Kalulod sa CLTV 36 News na dadagdagan nila ang police visibility sa lugar upang maiwasang maulit ang insidente. Justin Dizon, CLTV 36 News. Arestado ang dalawang sospek sa magkahiwalay na insidente ng carnapping sa lalawigan ng Bulacan nitong Miyerkules, June 3. Sa City of San Jose del Monte, dinakip ng mga otoridad ang mga sospek na kinikilalang si Alias Cyrus na residente ng Tala, Caloocan City. Batay sa investigasyon ng San Jose del Monte City Police Station, ninakaw ng salarin ng motorsiklo ng biktima na nakapark sa harap ng bahay nito sa Barangay Graceville. Sa tulong ng mga saksi at koordinasyon sa Caloocan Police, nahuli si Cyrus habang ibinebenta ang nakaw na motorsiklo. Sa bayan naman ng Pandi, arestado ang suspect na si JR o Junior, 23 years old matapos niyang pasukin ng garahe ng isang bahay sa Barangay Kakarong, Bata at tangayin ang isang motorsiklo. Isang residente sa lugar ang nakakita ng pangyayari at kaagad na nagtimbre sa mga rumorondang pulis. Sa isinagawang follow-up operation ng Pandi MPS, naaresto ang mga sospek at nabawi ang ninakaw na motor. Nasa kustodiya na ng mga kinaukulang istasyon ng pulisya ang dalawang sospek na naaharap sa mga kasong may kinalaman sa paglabag sa Republic Act No. 10883 o ang New Anti-Carnapping Law of 2016. Manatiling nakatutok para sa iyo pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa daan mo ang tunay na lakas ng motorsiklo at yan ang pinatutunayan ng pinakabagong modelo mula sa Harley-Davidson. Ipinapakilala ang Harley-Davidson Nightster Special, isang moderno cruiser na mapinagsama ng classical appeal at cutting-edge performance. Dinisenyo para sa mga rider na may panlasa sa bilis at estilo. Ang Nightster Special ay may advanced tech features at aggressive design na siguradong lilingunin sa kalsada. At ang good news, available na ito ngayon sa Laos Auto Group. Kaya't oras na para sumakay at maranasan ang kakaibang Harley thrill direkta mula sa isang trusted name sa automotive industry. Hello, good day. Ako nga pala si Miguel Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon, ipapakilala ko itong entry-level big bike ng Harley-Davidson, which is itong Nightster Special. Ito nga palang Nightster S, two-seater na, meron na siyang pillion seat for your OBR. Tapos, yung computer box and air filter na siya, dito na siya located, dito sa akala niyong tangke, pero hindi ito. Ang tangke niya is located under the seat, which is nabubuksan through susi. Then, ang tangke nito is may fuel capacity na 11.7, may fuel economy na 20 kilometers per liter. Pagdating naman sa engine, meron itong Revolution Max 975D o 975cc na may lakas na 89 horsepower. Pagdating naman sa cooling system, liquid-cooled na siya. Pagdating naman sa bigat, meron itong 225 kilograms, pero huwag tayong mag-aalala kasi meron lamang itong 715 mm na seat height na pwedeng-pwede sa mga average height Filipino riders natin. Tapos pagdating naman sa ground clearance, meron itong 120 mm. Then, pagdating sa control, naka-mid control na to, unlike sa other cruisers na naka-forward control. Pagdating naman natin sa ilaw, both front and rear, gumagamit na sila ng LED. Then, pati sa signal light, LED na rin. Tapos, may makikita kayong maliit na logo ng Harley-Davidson na mas magpapa-premium sa kanya. Then, pagdating dito sa handlebar, pagdating dito sa mga clutch and brake lever, adjustable sila in 5 levels. Dito sa left-hand switch, dito natin makikita yung low beam, high beam, at saka passing light. Heated grips na abang lang to. Cruise control, then cycle button, menu button, settings, tapos yung toggle switch, signal light, busina,
Pagdating naman sa right switches natin, dito natin yung makikita yung easy access sa mode, ignition switch, kill switch, hazard, then toggle mode para sa mga entertainment, easy traction control on and off, at saka push to talk. Then pagdating sa mga side mirrors natin, naka-bar and round side mirror na siya for classic look. At syempre, wag natin kakalimutan for mas stronger na yung braking natin, Brembo din yung brake reservoir. Pagdating naman sa suspension, gumagamit sa front ng 41mm Showa conventional fork, hindi siya preload and rebound adjustability. Pero sa likod naman, dual shock siya with preload adjustability. Then pagdating naman sa wheels natin, gumagamit ang stock tire ng Harley-Davidson Dunlop 190/19 sa harap na may cast iron. Pagdating naman sa likod is gumagamit ito ng 150/80/16 na meron ding Dunlop collaboration with Harley-Davidson. Pagdating naman sa brake, gumagamit ito ng 4-piston Brembo calipers dito sa harap at single piston naman sa likod. Brembo din syempre. Then syempre, hindi ba natin kakalimutan ang ABS for safety naman. Pagdating naman sa display natin, meron tong 4-inch round TFT display kung saan natin makikita ang 4 na riding modes, which is Sport, Road, Rain, and Rider mode mismo, kung saan natin mako-customize according sa rider preferences. Then, bukod pa doon, meron itong onboard navigation, Bluetooth connectivity, and phone connectivity. Dito sa entry level natin sa Harley-Davidson, which is itong Nightster S, na meron na siyang advanced features, makukuha na lang natin siya ng 1 million. Pero ngayon, nag-markdown tayo into 835,000 for standard colors, then 848 naman for premium colors katulad nito. Pagdating naman sa warranty, meron tayong 2 years warranty kasama na yung battery doon. Pero syempre, hindi natin sasama doon yung mga wearables, which is katulad ng clutch lining or mga brake pads. Pagdating naman sa inclusions, meron tayong 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care roadside assistance, and 1 year hub membership with roadside assistance all throughout the Philippines. Pagdating naman sa mga inquiries, pwede nyo akong kontakin sa 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa Facebook page namin na Harley-Davidson of Pampanga o kaya pumunta dito mismo sa showroom namin dito sa Harley-Davidson of Pampanga, located dito sa Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Sa Central Luzon, naitala ang pinakamataas na kaso ng rabies sa bansa ngayong taon. Ayon sa DOH, sa datos ng ahensya, as of May 17, may record na 21 cases ng rabies sa rehiyon. Sinundan ito ng Zamboanga Peninsula at Calabarzon. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Ang isang kagat mula sa hayop na may rabies ay maaaring humantong sa kamatayan kapag hindi ito naagapan. Ngunit sa kabila ng mga paalala ng health officials sa kahalagahan ng bakuna, gayon din sa mga naiulat na pagbaba ng mga kaso nito sa buong bansa, may ilang rehiyon pa rin ang nananatiling rabies hotspot gaya na lamang ng Central Luzon. Ayon kay Department of Health o DOH spokesperson Asek Albert Domingo, naitala sa rehiyon ng pinakamataas na kaso ng rabies sa bansa as of May 17, 2025. Ang Region 3 ang nangunguna sa ating number of cases in 2025, 21 cases. Ang Region 9 at 15 cases. At ang Calabarzon Region ang top 3 with 12 cases. Gayunpaman, binigyang diin ni Asek Domingo sa isang panayam nitong Lunes, June 2, na bagamat mataas ang kaso sa ilang rehiyon, bumaba naman ang kabuuang rabies cases sa buong bansa ngayong taon. As of May 17, 124 human rabies cases ang na-report nationwide. Ito ay mas mababa, Asek Joey, ng 32% kumpara sa 183 cases na naitala nung nakaraang taon. Inihayag din niya na mas mataas ang fatality rate ng rabies kumpara sa monkeypox o mpox. Liliit yung mga bilang, no? Pero ang sinasabi nga namin sa rabies, kahit maliit po yung bilang, masaklap kasi yung rabies kasi pag nakagat ka ng hayop na may rabies at nagkaroon ka na ng simptomas, mataas ho ang fatality rate. In fact, Asek Joey, kung yung mpox 1%,
ang rabies 100%. So baka dapat mas pinag-uusapan natin ang rabies at hindi yung Mpox, no? Yan yung mga sinasabi namin na dapat tingnan natin kung ano yung mas nagmamatter sa kalusugan. Kaugnay nito, inanunsyo ng Malacanang na libreng makukuhang anti-rabies at animal bite vaccination sa ilang public hospitals at health centers sa bansa. Ayon pa kay Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, may tulong din na ibinibigay ang PhilHealth para sa mga magpapagamot sa mga pribadong ospital sa pamamagitan ng Animal Bite Treatment Package na itinaas sa 5,850 pesos mula sa dating 3,000 pesos. Saklaw nito ang rabies vaccine, rabies immune globulin, wound care, tetanus shot, antibiotics at iba pang kailangan sa gamutan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Habang nakaalerto ang publiko sa banta ng Mpox, mas nakakabahala raw ngayon ang tahimik ngunit mabilis sa pagkalat ng Human Immunodeficiency Virus o HIV. Partikular na sa mga kabataang may edad 15 to 25, ayon po yan sa DOH. Masyado raw itong alarming dahil pumalo na sa 500% ang itinaas ng kaso sa nasabing age group. Ang buong detalye ay babalita ni Ashley Punzalan. So ang malaking problema po natin hindi monkeypox kundi ang paglaganap ng HIV. Ito ang pahayag ni Department of Health Secretary Ted Herbosa sa social media post ng ahensya nitong Martes, June 3 dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa bansa. Pero ano nga ba ang HIV? Paano ito nakukuha at naipapasa? Ayon sa World Health Organization o WHO, ang HIV ay isang virus na sumisira sa immune system. Kaya mas nagiging vulnerable ang katawan sa impeksyon at iba pang sakit. Naipapasa naman ito sa pamamagitan ng pakikipagtalik na walang proteksyon, paggamit ng karayom na kontaminado at sa ilang kaso, blood transfusion. Ayon sa DOH, ang Pilipinas na ngayon ang may pinakamataas na kaso ng HIV sa Western Pacific region. Naitala ng ahensya ang 500% increase sa HIV cases ng mga kabataang nasa edad 15 hanggang 25. Sa katunayan, isa umanong 12 anyos mula Palawan ang pinakabatang na-diagnose ng HIV sa bansa. Bagay na lubhang nakakabahala ayon kay Herbosa. Ang nakakatakot lang, napakarami po ang ating new cases sa ating mga kabataan. Pag hindi po natin napigilan ang pagdami ng HIV, aabot tayo sa lampas 400,000 people living with HIV. Sa kasalukuyan, nasa 148,831 na ang kabuoang kaso ng HIV sa Pilipinas. Sa first quarter pa lamang ng 2025, naitala na ang 5,101 na kaso. Mas mataas ito ng 50% kumpara sa 3,409 cases sa kaparehong panahon noong 2024. Ibig sabihin, humigit kumulang 57 na bagong kaso ang naitatala araw-araw mula Enero hanggang Marso sa kasalukuyang taon. Dahil dito, nanawagan si Secretary Herbosa sa gobyerno na magdeklara ng National Public Health Emergency para sa HIV. Magtutulong-tulong ang buong lipunan. The whole of society and whole of government can help us in this campaign na mapababa ang new cases of HIV. May panawagan din sa publiko si Joselito Feliciano, Director ng Philippine National AIDS Council. Maigi raw na maging responsable at tiyaking may sapat na kaalaman tungkol sa HIV upang maprotektahan ang kanilang sarili. Mainam rin daw na gumamit ng mga proteksyon gaya ng kondom, lube at pre-exposure prophylaxis o PrEPs at huwag matakot magpa-HIV test. At kung magpositibo, agad na lumapit sa pinakamalapit na treatment hub para sa libreng konsultasyon, gamot at iba pang serbisyo. Be informed to be protected from HIV. Use condom, lubes, and PrEP. Magpa-HIV test. If negative, stay negative. Positive, magpunta sa pinakamalapit na treatment hub para sa libreng konsulta, gamot, at iba pang HIV services. Asahan na ang impormasyon ay mananatiling konfidensyal. Dagdag pa niya, hindi dapat ituring na death sentence ang HIV.
Mas magiging madali raw ang laban kontra sa sakit kung may wastong kaalaman ang bawat isa. Samantala, upang labanan ang maling impormasyon tungkol sa HIV, nilinaw ng kagawaran na hindi na ipapasa ang naturang sakit sa pamamagitan ng halik, simpleng pakikipagkamay, pagyakap o paggamit ng iisang kubyertos. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase, sumailalim sa 3 araw na training ang 36 na bagong SPED teachers sa Schools Division Office ng DepEd Pampanga. Layunin ng seminar na palawakin ang kaalaman sa mas inklusibong pagtuturo para sa mga batang may espesyal na pangangailangan. Magbabalita si Lizen Morten. 8 taon ng guro si Sara Meneses. Pero bilang isang ina ng batang may special needs, mas lumalim ang kanyang pag-unawa sa kahalagahan ng isang edukasyong tunay na inklusibo. Kaya nang inalok siya ng training sa special needs education, hindi na siya nagdalawang isip. I know that students have individual differences, they have uniqueness, and we are actually attending and we are grateful for this seminar because with these sessions, with the speakers, with the expertise of the speakers, I know that I personally would learn a lot on how I would deal with the students with different abilities, with different skills. Bahagi si Sara ng 36 na guro mula sa Pampanga na sumailalim sa 3 araw na division training workshop para sa mga untrained SPED teachers na nagsimula nitong Lunes, June 2. Layunin ng pagsasanay na palawakin ang kakayahan ng mga bagong guro para mapalapit ang edukasyon sa mga batang may special needs. No one should be left behind. So kahit ang bata may special needs, hindi sila pwedeng isali doon sa formal schooling. They have equal rights. They have to be given equal opportunities, not only to live but also to explore, to socialize, to learn mainly. Isa sa mga naging pangunahing tagapagsalita sa seminar si SPED Coordinator Analiza Soriano mula sa Guagua East District. Aniya, kabilang sa training ang pagtukoy sa learning disability ng isang bata para maagapan ito bago pa man tuluyang maapektuhan ang kanilang formal na edukasyon. So ang itinuro muna, sir, is about orientation about the inclusive education program here in our country. And then, sir, they were also oriented kung ano-ano yung mga assessment tools na gagamitin ng mga SPED teachers natin. Ako naman po, i-discuss ko yung multi-factored assessment tool. Basically, yun ay tool na ginagamit ng mga grade 1, sir, for them to be able to know kung may mga red flags or may mga upcoming or incoming na mga grade 1 na may mga learning disability. Bukod sa mga pagsusuri, itinuturo din ang basic sign language bilang mahalagang hakbang para maabot ang mga batang may kapansanan sa pandinig. Para po sa ganon, if meron po sila mga deaf pupils, they will be able to communicate with the kids and makaturo po sila kahit yung mga primary levels po muna ng mga deaf po natin learners. Sa second day ng session, naabutan naming itinuturo sa mga guro kung paano gumawa ng isang Individualized Education Program o IEP. Isang dokumentong naglalaman ng target ng development ng bawat SPED learner batay sa kanilang pangangailangan ayon sa resource speaker ng paksa na si Randolph Senapilo. It is a plan or program para sa individual learners para ma-acquire nila yung mga skills na kailangan nila daily. But it depends on their needs. Sa kaso kasi ng mga estudyanteng may special needs, hindi sapat na basta lang ituro ang mga aralin. Kailangan din daw alamin ang kalagayan ng bawat bata upang maiangkop ang pagtuturo. Kasi may mga learners tayo na mild lang yung case nila, merong severe na, or merong average lang. So doon dapat ina-assess natin yung bata para makagawa tayo ng intervention na napapaloob sa IEP. Sa kasalukuyan, may 74 na SPED teachers ang DepEd Pampanga. Sa dami ng batang nangangailangan ng espesyal na atensyon, nananatiling mahalaga ang mga ganitong pagsasanay. Anuman ang kalagayan, anuman ang kakayahan, sa huli, ang layunin ng edukasyon ay walang mag-aaral ang maiiwan. At sa mga pagsasanay na kagaya nito, mas nabubuo natin ang mas inklusibo at makataong setting ng paaralan para sa bawat mamamayang Pilipino. Lizen Morten, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hinamon ni bagong PNP Chief General Nicolas Torre III si dating presidential spokesperson Harry Roque na bumalik sa Pilipinas upang harapin ang kasong qualified human trafficking kaugnay sa operasyon ng isang Pogo Hub sa Pampanga. Maring itinanggi ni Roque ang paratang at tinawag itong political persecution. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Tahasang hinamon ng newly appointed Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III, si former presidential spokesperson Harry Roque, na bumalik sa Pilipinas at sumuko sa mga otoridad upang harapin ang kasong qualified human trafficking na inihain laban sa kanya. Ang kaso ay may kaugnayan sa pagkakasangkot niya sa iligal na operasyon ng Lucky South 99 na isang Philippine offshore gaming operator o Pogo Hub sa Porac, Pampanga, na sinalakay ng mga pulis noong June 2024. Abogado naman si Harry Roque, harapin niya. Kasi ito yung kaso na hindi mo na pwedeng dalhin sa kalsada o para rally. You really have to come and submit yourself to the jurisdiction of the courts and make your case and give your arguments regarding your case. So I think it is but prudent for the other accused to just surrender themselves. Ayon kay Torre, patuloy ang koordinasyon ng PNP sa International Criminal Police Organization o Interpol upang maglabas ng red notice para madakip at maibalik si Roque sa bansa. Standard naman yun. This is a whole government approach. The DFA is cancelling his passport and the other accused so that they will not be able to travel freely at sila ay maibalik dito sa bansa. So Interpol is just one of the many mechanisms that we can use and we can harness, we can tap para sa pagbabalik dito, sa repatriation niya rito sa Pilipinas. Kasalukuyang nasa Netherlands si Roque para sa kanyang asylum application. Kabilang siya sa 51 na kataong nadidiin sa kasong human trafficking kaugnay ng Porac Pogo Hub. Matatandaang nitong Mayo, naglabas ang Angeles City Regional Trial Court Branch 118 ng warrant of arrest laban sa mga sangkot. Una nang itinanggi ng dating tagapagsalita ang paratang at sinasabing biktima lamang siya ng political persecution ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa pagkakaugnay niya kay former President Rodrigo Duterte. Samantala, nito lamang Lunes, June 2, naglabas si Roque ng pahayag na naglalahad ng kanyang pagkadismaya kay General Torre dahil tila prioridad umano nito ang pag-aresto sa kanya kaysa sa iba pang mas mahalagang usapin. Pinayuhan din niya ang PNP chief na kumalma at tutukan ng mga seryosong problema ng kapulisan. Sa ngayon, patuloy ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa pagsasagawa ng mga operasyon para madakip ang iba pang mga sangkot. Dalawa sa mga ito ang nasa kamay na ng otoridad. Naaresto nitong May 22 si alias Marlon sa Barangay Tabon, Mabalacat City, Pampanga. Siya ang operations officer ng security agency na nagbabantay sa Lucky South 99 Outsourcing Incorporated kung saan nangyari ang umano'y trafficking. Habang nito lamang nakaraang Huwebes, May 29, nadakip si alias Mariano sa Public Safety Division ng Clark Development Corporation o CDC. Siya naman ang dati umanong security guard ng nasabing kumpanya. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Binigyan diin ni dating Vice Presidente at ngayon Naga City Mayor-elect Leni Robredo ang mahalagang papel ng mga local chief executives upang mapalakas ang kakayahan ng barangay officials. Aniya kailangang makawala sa kultura ng patronage politics upang mas maging epektibo ang kanilang pamamahala sa mga komunidad. Magbabalita si Jody Mercado. Nag-stop over muna sa isang buffet restaurant sa City of San Fernando, Pampanga si former Vice President at ngayon Naga City Mayor-elect Leni Robredo kasama ang mga barangay officials sa Naga City para mananghalian. Patungo raw ng bataan ng grupo para sa kanilang rest and recreation activity at benchmarking. Kasi meron silang, kahapon kasi nasa Senate sila. So nagbe-benchmark sila ngayon. Yung kahapon sa Senate, yung mga resolution nila for their priority projects. Tapos on Wednesday, magbe-benchmark sila ng barangay sa QC para matuto. Pero ito kasi free day. So papunta sila ng Bataan. Sinamahan ko lang. Papunta sila ng Bataan for a 1 day, 1.5 days, the RLR. Tapos trabaho na ulit. May obserbasyon si Robredo kung bakit nila hindi na ma-maximize ang role ng barangay officials. Kasi masyadong patronage yung relationship. Parang yung mayor, nagdi-dispense ng favors.
tapos yung barangay yung tatrabaho sa ground. Tingin ko mali yun eh. Kasi very powerful yung barangay eh. So, mas mahalaga talaga na alam nila yung power nila para mas confident sila na gumalaw. Yung traditional relationship kasi na halimbawa mayor to the barangay captains, pag akin ka, bubuhusan kita ng tulong. Pero pag hindi ka akin, gugutumin kita. Mali yun eh. Kasi ang role ng barangay officials, apolitical dapat sila. Naniniwala raw ang opisyal na may mahalagang papel ang mga local chief executives para ma-empower ang mga opisyal ng barangay sa kanilang gampanin sa komunidad. Tingin ko ang role ng local government unit is to ensure na unang-una capacitated na barangay, nililink mo sila sa mga pwedeng maging sources ng tulong, gaya yung pagpunta namin sa Senado. Pero sinisiguro na siya siya yung first level eh. Siya yung para kumbaga first line of defense. So dapat pag ang tao lumalapit sa kanila, alam nila kung ano ang gagawin at ang power nandun. Dapat alam nila na sila ang unang tutugon sa mga pangangailangan ng communities nila. So tingin ko ang role ng local chief executive is to ensure na kaya nila yon. Sa kanilang sitwasyon sa Naga City, naging malinaw umano ang kanilang mensahe sa mga barangay na magtulungan tungo sa mahusay at epektibong pamamahala. Tingin ko mahirap na idala dun sa in-envision natin na dapat na relationship, pero kaya, uunti-untian. Kasi yung mindset ganun eh. Yung mindset, halimbawa, hindi ko yan tinulungan si Mayor, so nahihiya akong lumapit. Mali yun. So sa amin, tingin ko naka-first step na kami. Kasi klaro naman yung messaging sa kanila. Natutulungan ko kayo na ma-empower, tutulungan ko kayo na maging efficient. Pero at the end of the day, yung power nasa inyo eh. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nakamit ng University of the Philippines Diliman alumnus na si John L. Rich Gamboa ang top 1 spot sa May 2025 Certified Public Accountant Licensure Exam na nakakuha lang naman ng 92.67% rating si Gamboa na nagmula sa Barangay Rizal, Moncada, Tarlac. Pasok din sa top 10 ang dalawang Holy Angel University graduates. Rank 3 si Gianna Chelsea Iral na may score na 90.83%. Habang nasa 10th spot si Sean Garcia na may 89.33% rating. Ayon sa PRC, 33.11% o 3,156 out of 9,533 examinees ang pumasa sa naturang accountancy licensure examination. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News, isang bagong tagumpay ang naidagdag sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino nang kilalanin si Judy Ann Santos bilang Best Actress sa 45th Fantasporto International Film Festival sa Porto, Portugal. Pinarangalan din siya ng Senado bilang pagkilala sa kanyang natatanging kontribusyon sa sining at kulturang Pilipino. Ang buong detalye ay hatid ni Danny Cagino. Muling pinatunayan ni Judy Ann Santos ang kanyang husay sa pag-arte matapos tanghaling Best Actress sa 45th Fantasporto International Film Festival. Ginanap ang awards night sa Porto, Portugal nitong March 8. Pinarangalan ng batikang aktres para sa kanyang pagganap sa pelikulang Espantajo o Scarecrow sa Ingles na dinirect ni Chito Esronio. Ang pelikula ay isang kakaibang psychological horror movie na nasa top chart ngayon ng Netflix Philippines. Ang ilang eksena dito ay kinuhanan sa sikat na ancestral house ng Lazatin Henson Katigbak Mansion sa Mexico, Pampanga. Bilang pagkilala sa kanyang tagumpay, ipinasa ng Senado nito lamang Lunes, June 2 ang Senate Resolution No. 1320 na inihain ni Senator Jinggoy Estrada.
Ayon sa senador, ang tagumpay ni Santos ay nagbibigay ng pag-asa sa lokal na industriya ng pelikula, lalo na sa harap ng mga hamon tulad ng mababang turnout ng audience, online piracy at pagdagsa ng mga foreign films. Julian Santos from the Queen's Festival, directed by Chico Reno from the Philippines. Thank you, our Prime Minister Mopao. Julian Santos. Sa kanyang acceptance speech, buong pusong nagpasalamat si Judy Ann sa mga bumubuo ng pelikula, pati na rin sa kanyang pamilya. I would like to thank the jury, Fantasporto, for the recognition. It is with great pride and honor that I'm here to represent my country, which is the Philippines. I would also like to share this award with my director, Chito Ronyo, our writer, Chris Martinez, and my producer, Attorney Joji, and of course, to Espantajo team, and to my husband and to my 3 children. They've always been my inspiration in every project I make. Porto is such a beautiful city. I'm just so happy I will be bringing home the best souvenir. Thank you. Si Judy Ann ang ika-4 na Pinoy na nakatanggap ng Best Actress Award mula sa Fantasporto. Nauna na rito sina Barbie Fortesa para sa Laot noong 2016, Ian Veneracion para sa Ilawod noong 2018, at Kristen Reyes para sa Untrue noong 2020. Danica Gino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X, CLTV 36, sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel CLTV 36 Official at ang aming website CLTV36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.